Report! Suportado ng ilang young journalists sa rehiyon ang pagsulong na maiwasan ang paglaganap ng fake news lalo na sa loob ng social media platforms. Inihayag ng ilan sa mga ito ang kanilang patuloy na pagbibigay ng kaalaman sa kapwa nila estudyante sa importansya ng pagkilatis ng mga impormasyon lalo ngayong laganap ang false information online. Hindi rin umano ang social media platforms ang mismong dahilan kung bakit lumalaganap ang false information, kung hindi sa kawalan ng disiplina ng mga gumagamit nito. I think hindi yung social media yung problem, yung tao mismo. Kasi in the first place, social media is used to spread some news. And nasa tao yan mismo na nagpo-post sa social media kung totoo ba yung information na sinasabi or ini-spread nito sa tao. So it's not the social media. Hindi yung social media ang problem, yung tao mismo na nagpapakalat ng fake news ang problema. Dapat umano na magkaroon pa ng sapat na kaalaman at matutong kilatisin ng mga gumagamit ng digital platforms sa mga nababasa at napapanood nila upang maiwasan na maikalat ang maling impormasyon. Samantala, kasalukuyan namang isinasagawa ang RSPC 2025 sa Dagupan City bilang host ngayong taon kung saan nagsama-sama ang mga mag-aaral sa buong Rehiyon 1. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.